At alam nyo, mas gusto kong ibenta din itong bahay na to. Mag ano kami, mag settle down nyo naman. Maedad na yan siya. And then, nagtatrabaho pa yan siya, diba? Yes, pwede man ako magtrabaho, guys. Hindi naman ako umaayaw sa trabaho. While husband is away, wife will play. Let's go! So, ang una po natin gagawin is linisin po natin itong ating aso kasi mayroon po siyang mga tangled hairs. So, kaya yun, nililinis ko lang. At ngayon, pumasok na ako dito sa loob ng bahay para linisin ang ating floor kasi kailangan ko ditong protektahan. I need to put a protection, guys. So hi guys, this is what I used. We use different kind of brand, but this women ba to? Ewan ko, but this is what we use. So you only need a mop thing and then a washcloth. Okay, you can use anything, but I use a towel, small towel, bigger than washcloth, and I use the mop, and then that's how I do it. Ngayon guys, tapos na dito na area. Well, actually, first coat, 1 hour tayo maghintay bago mag-apply tayo for the second coat. 1 hour. So, dito, inano ko na dito para isahan na ba dito na area, dyan sa kusina. And then, ano na lang, next time, dito na naman, linya, and the next is the living room. So, yun yung ginagawa ko, ano siya, yung parang tawag nito, spot kasi hindi pwedeng isahin kasi hindi tayo makalakad, and also I have pets. So ang ginawa ko, what I did is block this area and that area there sa couch and dito for the dog, because usually dog, if meron silang marinig, takbo yan sila. So yung pusa ko sleeping right now, so I'm not going to do anything para babangon sila kasi usually babangon yan sila guys kapag meron silang marinig na kumakain ka, ino-open mo yung refrigerator, babangon yan sila. So while waiting guys, na mag-dry yung ating pinoprotekta, dito muna tayo sa window. It's been a long time guys and I really need to clean it. It's really irritating to look the window na para siyang ang dumi-dumi sa labas.
5 hours later guys, binalik ko na yung mga gamit sa loob, like yung area rug natin kasi totally dry na siya, so hindi na ako mag-alala. Close to violet on a Sunday, nearly made it into bloom. Hi guys, good morning. Oh, good evening na pala. Good morning. Nakatulog ako guys, 11 o'clock, napagod ako. Andito na si Tami, naghihintay ako. Who is my baby's good boy? Who is my good girls? Who is a good girl? Guys, matulog na ako guys. 11:37. So, kailangan ko nang matulog. Hintayin ko lang itong tubig, refill. So, punta tayo sa, ano na naman tayo, harap. Kasi, continuation tayo guys. Hindi ako natapos kahapon sa ating mga gawain dito sa loob ng bahay kasi pahinga ako ng pahinga. Kasi parang ako na pagod sa mga palibot-libot na gawain dito sa bahay. Close to violet on a Sunday, nearly made it in. This is what happened guys if you don't work and you stay home and you're looking for something to do. So kaya yun, I have to trim this Japanese maple kasi overcrowd na siya dito, and I want na makikita yung or maarawan niyo yung sa ilalim ng kahoy, no? Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Full of post-its in the ceiling of things I like to follow through, but I hold on. A visionary sunlight shows an empty room. Long for what's to Ang katikati ng aking kamay. Nilinis ko yung mga tumutubong damo dyan. So hi guys, tapos na ako sa labas. So ngayon, gawa po tayo ng lasagna for my hubby Tami. So kaya, yun, lasagna tayo. And then, meron naman akong sauce. So kaya... So, luto tayo, mga darling. long for what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Looking back too soon is how you know. Did the moment even make it past the room? Tapos na ako doon sa tawag nun, sa harap ng bahay. And I need to relax. I've been doing a lot of work outside and also inside. But I prioritize muna dito sa labas, outside. Dahil soon, it's going to be very, very hot. So, kaya I prioritize the outside and also my garden. So, my garden is, meron na tayong mga pananim
hopefully maging okay. I'm happy na meron tayong mga natanim na mga ampalaya. And alam nyo guys, nakakapagod, no? Kahit sabihin natin na nasa bahay lang at walang trabaho, stay home, housewife lang tayo, no kids, and sabihin nila na magtrabaho ako. Yes, pwede man ako magtrabaho guys, hindi naman ako umaayaw sa trabaho. Ang iba magsasabi na, ay, ang sarap ng buhay. Yes, masarap ang buhay guys. May trabaho man o wala, if you're enjoying your life, then ganyan siya. Pero kahit nasa bahay ako, nakikita ko yung mga kailangan kong gawin, napapagod na ako sa pag-iisip. Iniisip ko pa nga na gagawin ko yan, napagod na ako. And yun yung mga diferensya. Pag nasa bahay, you can do whatever you want guys. Pero at the same time, nakakapagod. Ako lang mag-isa. Palagi, trabaho si Mr. palagi. Ako yung nagtatrabaho sa labas kasi ayaw kong magtrabaho si Mr. sa labas. Ayaw ko siyang patrabahuin sa labas guys kasi alam nyo naman, maedad na yan siya and then nagtatrabaho pa yan siya, diba? And also, yung tuhod niya. So, doubly pag-alala yung sa akin. So, kaya hindi ko alam, no. So, kung itong ibenta, sabi ko kay Mr. ibenta mo na yung kondo niya doon sa Florida. Pero until now, hindi pa. And sana mabinta na kasi dagdag problema yun guys. At alam nyo, mas gusto kong ibenta din itong bahay na to. Mag-settle down sa maliit. Gusto ko yung ganyan guys. Bilhan mo ako ng malaking lupa dito. And then merong maliit na bahay sa gitna. Okay ako, sabi ko sa kanya. Kasi dalawa lang kami. And then, enjoyable man siya guys na merong ganitong property, bahay, gano'n. Pero at the same time, ako yung napapagod. So, kaya, mas gusto ko pa yung malaki ang property, maliit na bahay, kasi I can do, alam nyo na, garden, and then walang kapitbahay. Yung talagang walang kapitbahay, dito merong kapitbahay. Sabi pa ng iba, wala ng kapitbahay, meron guys. Diyan sa gilid at dito sa gilid. So, hindi ako talaga makapag-vlog na parang free vlog dito sa labas kasi nahihiya ako. Kahit matagal na akong nagvo-vlog, nahihiya pa rin ako guys. Dahil lalo na kapag nasa labas ka, magtataka yan sila at hindi ko pinagsasabi na yun yung trabaho ko. No, so kaya yun. So pero ayaw man ni Mr. Or gusto niyang ganito. At ako naman yung malaki ang tax namin dito guys. Property tax ang laki. So kaya wala akong magawa kasi dapat mag-compromise ba, yung parang plano namin dalawa, yung parang magtugma yung plano namin, gusto namin, pero hindi talaga magkatugma. Siya gusto yung ganito, malaki yung space kasi marami siyang junky, marami siyang gamit, at ako naman na walang kagamit-gamit, gusto ko yung maliit. Actually maliit kasi ayaw kong magtrabaho ng linis dito, hindi pa nga ako tapos sa taas, meron na naman akong lilinisin sa baba, ganon. Alam nyo na, dahil guys, if you're listening sa mga news dito sa US at sa ibang bansa, ang gulo, at alam nyo marami ng signs na end of time na talaga tayo guys. And gusto kong nasa Pilipinas and gusto kong yung family ko, malapit ako dito kasi si Tami lang yung family ko, na dun sa Pilipinas andun lahat. So kaya yun yung naisip ko. At the same time naman mahirap iwan si Mr. kasi yung family niya andito. Yes, ako yung wife niya pero andito yung mga siblings niya. So at mahirap ding iwanan si Mr. kapag ganyan kasi kapag iwan ko siya, ano na mangyari, no? Siya lang mag-isa. And then alam ko naman yung mga kapatid niya, hindi yan mag-alala pero hindi yan hindi siya alagaan ba? Hindi nga ilagaan yung ina, kapatid pa kaya. So kaya yun, walang magawa. But anyway, thank you for watching guys. I hope nag-enjoy kayo. Ito yung buhay ko bilang isang asawa na walang trabaho dito sa US. Thank you for watching.